wow! Coin purse! Buti na lang di ako bumili ng bago kong coin purse. Ay, ito na po ang aking headset. Aba, may pa-bubble wrap na ngayon si mother. Hindi na po puro supot ang kanyang ginamit. Medyo umangat-angat na po sa buhay, kaya nagka-bubble wrap na. Ay, I like this! Mahilig ako sa ganito salsa. Ayan. Tostitos, tama ba? Ayan. Hi everyone! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click ang tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, makikita nyo na meron po tayong box dito and this is a late Christmas gift. Dapat nung before Christmas pa po ito dumating pero hindi po ata kinaya dahil po ata sa COVID. So January 9, meron pa rin po kaming Christmas tree. This is from Canada, from Antanani. Shout out to Antanani. Yes sir, yes sir. If you don't know who is Antananing na lagi ko pong binabanggit dito po sa ating vlog, is my pamangkin, my pretty little niece. Feel na naman niya yan. Ulit-ulitin na naman niya yung pretty little niece. So yun guys, dalawa po yung video po na ito. Magiging 2 parts siya. So this one, ito po yung mas maliit. Aray ko, ito yung maliit lang po siya. Ganyan siya. And yung second part will be the bigger one. Yung kasing taas po hanggang sa floor talaga siya. So without any further ado, let's get on to the video. Alright. So medyo nabuksan na. Napakadami naman pong tape, mother. Diyan. Meron po tayong paper bag. Paper bag. Paper bag. And another paper bag. So ito po, usually mga damit po siya. Yan. Dami naman. Ay, ano kaya to? Parang mga damit naman to ng bata. Parang dito kasya sa akin. Sila mapansakin ni Lenlen na gito eh. Yes. We got shirts. Eh, parang pambata. Kasi sabi ni mama ko, madami daw yung ibibigay sa mga bata. Ayan, so, hindi ko alam kanino to mapupunta. Mamimili na lang muna si Lenlen bago po natin ibigay sa mga bata sa Ilocos. Parang kilala ko tong mga to ah. Kanino kayang shorts to? We got a book here. Notebook. Mahilig ako sa notebooks, guys. Parang ngayong year, ang dami kong nakuha na notebook. Parang nakakuha ako ng planner from Adcob, ng Enla. Nakakuha din ako ng notebook na yung mga talagang hardbound. Tapos binigyan ako ni mother ni Mac ng notebook. Tapos nakabili din ako ng notebook. So, naging 4 yung parang ano ko. And then, ito po yung pang-5 natin. Mahilig kasi ako talaga sa notes. There is no such thing as failure. There is only learning. Sometimes you end up learning what not to do, and that's okay. And sometimes, what seems like a terrible failure will turn out to be the best thing that ever happened to you. Even better than you could have imagined. So, freaking relax already. So, mapapansin nyo po, medyo paus na po ako, kasi po nung New Year, nagka-COVID ako, char. Ano ko, Premi, magpagaling ka na. Ayan, sigaw kasi kami ng sigaw nung New Year, nagpalaro kasi ako. So, shirts. Kilala ko to parang galing lang dito sa Pilipinas Parang bumalik lang po yung mga galing dito sa Pilipinas Shopee. Table runner. Parang. Din ganda sana pang Christmas. Pang Christmas nga siya. Nilagay sana natin dyan sa natin. Coffee table natin. Parang maganda tong lagayan ng mga something-something kapag magta-travel. Pero, saan yung bukasan nitong dalawa? Ay! I can see chocolates already. Uy, wow! Coin purse! Buti na lang di ako bumili ng bago kong coin purse. Ay! Ito na po ang aking headset. Na matagal ko nang... Ay! Hindi! May headset ako! Ang kailangan ko yung splitter ko sana. Ayan, so may extra po tayong earphones. Ang cute naman nito. Ano to? Wallet ng Tananing. Cute. Coin purse. I like it. And then, ay! Nescafe! Nahulog po ang Nescafe. Ayan, sakto. Magdadahit na ulit ako. Kaya kailangan ko po ng coffee na yung hindi
ang tawag nito, yung mga hindi 3-in-1. Ayan. So, ito po yung black coffee. Ay, bumili sila ng wash and toss mitts. Ayan, para sa sasakyan. Ayan, blue pa talaga. Kakulay ni Haru. Meron po tayong sponges kasi dito po sa Pilipinas walang sponges. Buti na lang, binigyan po tayo. Nakatipid na naman po tayo. Tanggalin na po natin yan sa budget for this year. From Bebe. Oy, Antanoning. Thank you. KitKat. From Antanoning. Ay, not for me pala. To Lorby. Care of Lala Violi. Ate Kape. Ayan. For Ate Kape. May kalaro kasi siya dito nung nandito pa siya sa Pilipinas. Si Ate Kape. Sino na naman to? Ate Kape na naman. Wow, ang daming food ni Ate Kape ah. Ito na naman. Ate Kape na naman. Tootsie Rolls. Ayan. Kung isa, Sophie. Ayan. Aba, naalala niya ang Ate Kape niya. Aba, may pa-bubble wrap na ngayon si Mother. Hindi na po puro supot ang kanyang ginamit. Medyo umangat-angat na po sa buhay, kaya nagka-bubble wrap na. Iba din, kapag nagka-ano na, pag-graduate na, nakakaangat-angat na sa buhay. Ay, I like this! Mahilig ako sa ganito, salsa. Ayan. Tostitos, tama ba? Ayan. Meron pa tayong salsa. Ito ko to. And what else do we have here? Ay, ang wala pong pangalan to. Wala pong kamatayang Nutella. Kahit di ako kumakain ng Nutella. Len, naman ka Nutella, Len? Namo, kaya tipadawat ta. Because I don't usually eat Nutella kasi matamis siya masyado. This is the 1 kilogram Nutella. Ayan po. Uy, ito gusto ko to, pancake syrup. Mahilig ako sa pancake. Sana nga yung pancake ang gusto ko. Sana meron. Kasi yung syrup, may mga syrup pa ako dyan. Kasi yung nabibili ko namang pancake dito, may syrup na siya. Pero ngayon, dahil dito, pwede na akong from the scratch na pancake. Kasi meron ng pancake syrup na pagkalaki-laki. Ewan ko na lang. Yan. Tapos pag pumunta yung mga friends dito, gusto din nila ng pancake. We got chewy fruities, bonbons fruit. Ay, gusto ko to, 240 pieces. Ayan. Ayun, wala siyang pangalan. Gusto ko to, parang frutos din. Damang kagatireftan din. What's this? Trail Mix. Chewy granola bars. Ayan. Granola bar. Kung kailan nag-hiking kami, wala kami mga ganito. Ngayong wala na namang hiking. May ganito na naman. Choco Max naman na granola. Ayan. And then, pag nag-hike. Paano na yan? Yung mga kasama kong nag-hike, nagkasakit na po sila. Ayan, meron po ulit tayo. Salamat, Shopee! Salamat, Shopee shirt. Meron na naman. Kaninong mga damit to? Pero makinbad-badol dito eh. Ano to? Parang spam luncheon meat. Kasi sabi ko gusto ko din ng spam. Pero, usually kasi yung mga spam dito is pork. So, ito, chicken luncheon meat. We got 1, 2, 3, and 4. Ayan, meron pa dito. Uy, kanino kaya to? Walang pangalan. So, akin na to. Ang laki Naku. May pang-duty na naman ako. 1.9 liters. Almost 2 liters. So, sakto ito kapag mag-duty ako. Walang pangalan. Ito ba yung para kay S? Tingnan natin. Kasi may box pa naman akong bubuksan. May bibigay kasi siya kay S tong. Pero alam ko dun yung mas slim. Parang yun yung pinakita ni Mama sa picture. So, this is double wall vacuum insulated. Kasi mahilig ako sa mga ganito. Sakto, UP-UP na yung isang ganito ko. Tsaka hindi na talaga niya na-maintain yung lamig niya. Nagsisweat na siya outside. So, it means hindi na siya well insulated. This is 24-hour na cold and 12 hours na hot. Ayan. From the brand Tal Hydration. Ayan. From Tal. T-A-L. Yan, sakto. My gosh. Apayag, igib ka. Sasabihin na naman yan sa hospital. Meron naman po tayong pa-bubble wrap dito. Ayan, nakaluwag-luwag na talaga si Mother. Bubble wrap na ang gamit. Ito siguro para kay S.
Parang nga. Ano pangalan ba? Eto. Parang ito yung pinakita niya. Eto naman. Uy, ang ganda. Ang sleek. Ako, besh. Ikaw na talaga, besh. Feeling ko sa kanya to. Tatanungin ko kung sa kanya to. Wala kasing pangalan pero feeling ko. Ang tagal na kasing nire-request ni Estong ng ganito. Pag tumatawag, nakaka-anuhan ko si mama. Another, ano to? Maxwell House. French Vanilla. Ano to? Parang creamer na French Vanilla. Ayan. So, ayan. Sira na naman pang diet po natin. Deodorant. To Madame Lorenza. To Grandma. Laging ganito yung mga gusto niya. Secret. Ayan. Eto, walang pangalan. Hindi ko alam kung kanino to. Pero probably, bibigay ko din. Hindi na ako mahilig sa mga ganito eh. Pero okay lang din kung gamitin ko. Kung akin yan. Eh, di, thank you. Vitamin D. Kanino kaya to? Uy, wow. Gusto ko to. D3. Bone and Immune Health. Oh. Baka kay grandma ito. Ay, gusto ko to. This is lavender and vanilla. My favorite scent is vanilla. Ayan. Para na lang siguro to sa sasakyan. Sakto. Naubos na yung diffuser ko sa sasakyan. And then, we got here. Wala pa kasing pang-scrub dito sa Pilipinas. Binigyan po tayo ng pang-scrub ni Mother para po sa kalyo ng ating paa. Ayan. Tapos, toothpaste. Yes, buti na lang. Padala po sila ng toothpaste. Siya pang bibilhin ko. Tipid tips. Dalawa pong toothpaste. Nung bata kami, hindi kami bumibili ng toothpaste. Pinibigay lang lagi ni nila grandma, nila nana, nila tita ko. Tatlo pala tong toothpaste. Dami Galing mag-impake ng aking mudrakels. The Bath Collection. Oh, okay. Ito yung shower cloth. Yung pang scrub, I think. Yan. Ganda ng kulay. Favorite kulay to ni Antananin. I think this is mint. One of her favorite colors. Tapos sabihin na naman, Tira, that's not my favorite. Gaganyan na naman. Maarting yun. And Head and Shoulders, one of my favorite shampoos. Ayan. Kasi nga, diba, dandruff prone ako. Ayan. Buti na lang, binilhan nila ako. And this is in the scent apple. Green apple, I think. And Dove na sabon. Fresh Touch. Ayan. Dove na sabon. Gusto ko rin tong Dove. Pero kapag konti ang tubig, ang hirap magbanlaw nito. Ang nagdo-dorm pa ako, Diyos ko, nag-dove ka na, tapos biglang mawawalan ng tubig sa dorm. Ang hirap. Hindi mo mababanlawan. May medyas. Ang hotel na naman to galing. parang aeroplano, medyas ng aeroplano. Gagamitin ko pang tulog. T-shirt for Len. Wow, Len! For the first time! T-shirt for Len. Oh, Len! Thank you daw pa. Eto naman, walang pangalan. Super soft. Oo nga ang soft. Kung hindi lang ito malaki, aangkinin ko na naman ito eh. Pero tanungin ko po kung kanino po yung mga yan. And then, eto din. Sweater. Laki naman. Size ata to ni Father. Kanino naman to mapupunta? Pantalon ko ba to? Naku, ang laki naman. Grabe. Ang laki naman. Tumaba na ako sa lagay na to, Mother, ha? Calvin Klein jeans, skinny crop. Eh, maganda pa man din sana kasi crop siya, oh. Gusto ko yung mga bombs jeans. Pero, feeling ko hindi masyadong malaki to sa akin. Size 12 kasi siya, eh. Oh, ang laki. But anyway, hanapan natin kung kanino magkakasya yan. Course Light. Huh? Bag chair. May pa-French kasi siya, kaya hindi ko maintindihan. Ay, oo nga pala. Kasi sa Canada, may French siya. What's this? Ano to? Naku naman, mukhang may murder ata ako. Body charot. Ano na ito eh? Package 4. Embal 4. Ako sila embal. Bag chair. Lazy bag chair. Ako na naman. This is to Antibioli Balanas. Ayan, so magkasama yan. Para kay kape. Ano to? Google na lang natin. Nag-give up na ako. Parang sleeping bag.
Pero ang sabi naman kasi niya dito, lazy bag chair. Yan muna. Kasi may dalawa siyang ganito, oh. Please comment down below, guys, kung ano po ito. Kinain na po ako ng kaignorantehan ko. Yan. So, yun lang po yung laman po ng first box po natin. So, if you want to know what will be inside the bigger box, yung ganito siya kalaki, please watch the video after this. Maybe tomorrow po siya ma-upload. So, thank you so much, guys, for watching. And thank you so much, guys, Mother! And Auntie Naning and Father! And, yeah, kayo lang muna. Wala muna ang mga kapatids. Ayan. So, thank you so much, guys, for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Drive Mia, and I'll talk to you guys on the next one. Bye! Oh, Joya. Uy, finally, may pangalan na ako. Joya. Isa pong sapatos na malangpan. Joya na naman po tayo, mga kapatid. Ayan po, Mars, Snickers, M&M's. Siyempre, sino pa bang kakain po nito? Kundi yung isa dyan.